isang magandang araw po sa inyong lahat. Welcome to my channel. Channel pala namin ng anak ko, Jireh&Papa. Ayan, dito ko po i-upload lahat ng mga dadaanin niya sa pag-aaral at sa ano pa man. Nais ko lang pong i-share yung karanasan ko sa pagbabakuna. Pagpapabakuna. Ayan, pagpapabakuna po. I-share ko lang po yung una kong karanasan, yung first dose ko ng Sinovac. Sabi nila, walang side effect, walang ano. Ang totoo po, honestly, bumigat po yung balikat ko. At nagkaroon po ako ng konting chill nung bandang 12 na po ng gabi. Ayan, nag-chill po ako at may konting lagnat po ako. So, pero kinabukasan, okay naman na po. So, ngayon po, second dose ko. Okay naman. Medyo mabigat lang po talaga sa balikat. And ang una pong paalala ng mga nasa vaccine center ay ang unang first trick po ay huwag po kayong iinom. Ayan, sa mga kababayan ko na mahilig uminom ng anak. No! God, please, no! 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 Tiis-tiis muna po kayo kasi yun po yung time na nagre-recover pa lang po yung ating lupang katawan. Na lalim nun, lupang katawan, yung ating katawan, yung ating body, nagre-recover pa lang po siya doon. And pangalawa po, hindi pa rin po tayo ligtas sa COVID. Pero hindi po tayo magkaka-severe COVID na. Yun po ang explanation nila. Ewan ko kung gaano po ka-totoo yun. Pag nagka-COVID ka, ay hindi na severe. Ayan, kaya na ng katawan natin kasi nga vaccinated na tayo. At pinaalalahanan din kami, ikatlo, ay yung sa Delta variant. Ayan. Ano ba yung Delta variant? Ito po yung bagong lumabas sa India at ngayon po kumakalat sa Indonesia. So, meron na rin po sa Pilipinas ngayon. So, ingat daw po tayo kasi yun po ay deadly. At hindi pa po natin alam kung epektibo po ito sa itong Sinovac sa mga kasama ko po na naturukan ng Sinovac. Ayan, na fully vaccinated na tayo. Mag-ingat pa rin daw po tayo sa Delta variant kasi deadly po ito. At magiging fully vaccinated lang daw po kami after 2 weeks. Ayan, ayun. Ngayon po, tapos 2 weeks, ay dun pa lang po masasabing fully vaccinated kami. Kasi dun po talaga umepekto na yung vaccine sa katawan namin. Ayan, so, at paalala po ng ITF, IATF po ba yun? Ayan, paalala po ng World Organization Health na lang, ayan, na palagi pa rin tayo magsusuot ng face mask. O kung gusto niyo po, face shield. At lagi may baon alcohol para po maging safe po tayo, maging safe yung family natin, maging safe yung surroundings natin. Napakahirap po na tayo ang magdadala ng COVID-19 sa family natin. Kung may mga anak kayo, asawa, pinsan, kamag-anak na kasama sa bahay, eh kailangan mag-ingat po tayo sa lahat ng oras. Tama po ba yun? At ano lang po yan eh, personal responsibility natin sa bawat isa kasi omae wa mou shindeiru. Hindi po biro si COVID-19. Sa mga hindi po naniniwala, so sana maniwala kayo. At sa mga takot po magpabakuna, ayan, ako rin po hindi ko alam kung hanggang saan ang long-term side effect ng bakuna na to. Pero gusto ko lang makasigurado na maging safe ako, pangalawa, yung pamilya ko. Pero yun nga po, sabi ko nga kanina, hindi pa rin ito hadlang para hindi ka magka-COVID. Hindi lang severe. Ayan. Yun. So, sa asawa ko naman po, kagabi, may share ko lang, kagabi siya, AstraZeneca yun sa kanya, nung isang araw, nilagnat po siya at sumakit po ang buong katawan. Kaya po pagka AstraZeneca ang tuturok sa inyo, meron naman hindi po lingid sa inyo sa mga balita, nagkakaroon po ng blood clot. At ang pinaka-worst po ay ma-stroke, ayan, at mamatay. So, kaya pag AstraZeneca po, siguraduhin po ninyo na hindi tumataas yung dugo ninyo o ano pa man. At para maging safe po kayo, mga magulang at kapatid. So, muli po, sundin pa rin po natin yung mga health protocols kahit na tayo yung bakunado. God bless po sa ating lahat. At kung gusto nyo mag-like and subscribe, click the notification bell. Pwede po, welcome po kayo. Nasa sa inyo po ang desisyon. God bless po. Yeah, God bless.